ating mapagbati si Tito Mario at si Nanay Zelda. Total, kalat na rin ang lahat ng tungkol sa atin. Why not take advantage of it? Take advantage of what? Kunin mo ang simpatya ng mga tao. Isang public speech. Ang kapal ng mukha mo. Dahil sa iyo, iniwan ako ng aking anak. Ang tagal namin tinikis ang isa't isa. Yung pala, hindi ka dapat binigyan ng ganyang pagmamahal dahil wala kang ginawa kundi lukohin siya. Paano mo nagawa yun sa aking anak? Magsalita ka! Ano po ba ang gusto mong sabihin ko? Hindi ko naman po pwede ipagtanggo na sarili ko. Dahil kahit saan ang gulo tignan, tama po ang sinasabi niyo. Malaki po ang naging kasalanan ko sa asawa ko. Sinira ko ang pagtitiwala niya. Nasaktan ko siya. At yung buong labis kong pinagsisisihan ngayon, nasaktan ko siya ng ganun. Napumunta siya ng Amerika. Akala ko po, iniwan niya ako. Ang buong akala ko, hindi niya ako ipinaglaban. Dahil yun po ang sinabi ni Marina. At naniwala po ako. Pero bumalik po siya. Doon ko po nalaman na ipinaglaban niya ako. Pero huli na po ang lahat. May nangyari na sa amin ni hindi ko po nasabi kay Zelda dahil natakot po ako. Naduwag po ako dahil ayoko po siyang mawala sa akin. Pinagsisisihan ko rin po ang pagsisinungaling kong yun. Dahil doon, mas lalo siyang nawala sa akin. Mas lalo ko po siya nasaktan. Ngayon, wala na ang pamilya ko. Ang bagay na pinakamahalaga sa buhay ko nawala dahil sa kaduwagan ko. Kung yun ang pinakamahalaga sa'yo, bakit ka sumusuko? Dahil kilala ko po si Zelda. Hindi niya po ako mapapatawad. Mas kilala ko ang anak ko. Kung may bagay na mahalaga sa kanya, yun ay ang kanyang pamilya. At hinding-hindi niya ito susukuan. Kahit ang ibig sabihin ay masaktan siya. Gusto kong malaman mo na ginagawa ko ito hindi dahil tanggap na kita. Ginagawa ko ito dahil naaawa ko sa aking anak at sa aking apo. Kakausapin ko si Zelda para magkabati kayo. Salamat po. Sorry po. Kamusta ka na? Okay na. Salamat ah. Nandito ka ba para kay Tito Mario? Hindi. Ayoko naman kasing manghimasok sa pamilya nila. Saka masaya na ako na alam ko kung sino yung tutay kong tatay. Siguro, hindi pa ngayon yung panahon para mag-usap kami. Alam mo, bilib talaga ako sa'yo. Kasi sa kabila ng lahat ng problema mo, nandiyan ka pa rin. Hindi natitinag. Kaya lang naman ako ganito kasi marami akong kaibigan na tumutulong sa akin. Lola? Oo. Sabi ko, kausapin niya si Tito Mario tsaka si Nanay Zelda. Oo, salamat ha. Sana makikinig sila Nanay at Tatay. Huwag ka magkalili, Joy. Makikinig yun. Diba pag may sinasabi sa'yo si Nanay Zelda, nakikinig ka? Kasi nanay mo yun eh. Oo. Oo, kita mo na. Di makikinig yun kasi si Nanay Zelda, nanay niya si Lola Anita eh.
rin sana tumulong din. Sa akin kaya makikinig sila nanay at tatay? Bakit naman hindi? Anak ka nila eh. Ako nga, pag may sinasabi kay nila fathers, nakikinig naman sila. Sige, sige. Na-excite ako, Santino. Kasi gusto ko na uli makasama sina nanay at tatay sa bahay eh. Ewan ko ba naman sa'yo, sweetheart? Bakit ba naman kailangan pa natin mag-isip kung anong pambawi natin kina Mario? Hindi naman natin kasalanan kung bakit naghiwala yung mag-asawa. Hoy, mami, ha? Kasalanan pa rin natin dahil nalaman ng buong bayan. Kaya alam mo, dapat makaisip ka ng pambawi natin kay Mario. Dahil nakakakonsensya yan, ha? Baka isang araw, eh, magising na lang tayo. Tayo na palang pinag-uusapan ng buong bayan. Maganda yan, sweetheart. Para makabawi tayo kay Mario, tayong dapat pag-usapan ng buong bayan. At kapag tayo pinag-usapan ng buong bayan, sisika tayo. At kapag sumika tayo, yayaman na tayo ulit, sweetheart! Grabe ka talaga, Mami! Hindi ka kain ang powers ko. Ate Estela? Ochoy? Kamusta ka na? Okay ka lang ba? Hindi, ate. Naghiwalay sila nanay at tatay eh. Nabalitaan ko nga. Ate, magkapatid pa tayo? Ha? Eh kasi tatay mo din si tatay ko, di ba? Oh. Ate, gusto ko na umuwi si tatay. Gusto ko na sila makapagbatili ng nanay. Nagalit pa sila kasi magkapatid tayo. Hindi, Jo. May mga bagay lang talaga na mahirap para sa matatanda. Pero mag-alala, ha? Kasi sigurado ako magkakabati din si nanay mo tsaka si tatay mo. Sana nga, Ate Estela. Zelda? Mama? Pwede ba tayong mag-usap? Nakausap ko si Mario. Kinausap niyo si Mario? Alam kong mahirap paniwalaan, pero sa mga nangyayari ngayon, yun ang kailangan. Sinabi ko sa iyo, Zelda, nung simula pa, nung una kong makita si Mario, hindi ko na siya gusto. Dala niya lahat ng kinatatakutan kong maranasan mo sa buhay. Galing sa mahirap, mababa ang pinag-aralan. Pero ang pagkakamali ko, tinignan ko si Mario sa katayuan niya noon. Hindi sa kung anong pwede niyang kapasidad ngayon. Sa mga kwento ni Joy, sa pag-uusap namin, nakita ko na ang mga bagay na pilit mo ipinamumulat sa akin dati. Mama, hindi ikaw ang nagkamali. Ako ang nagkamali. Inakala ko kasi noon na kilalang kilala ko yung taong ipinaglaban ko sa inyo noon. Sobra akong nabulag dahil sa pagmamahal. Hindi ko na-realize na tao lang din si Mario na pwedeng matukso. Zelda, minsan lang nangyari yon. At napakatagal na. Alam ko, nasaktan ka. Pero hahayaan mo na lang bang mabaliwala lahat ng hirap at sakit na dinanas mo nung ipaglaban mo si Mario sa akin? Pababayaan mo na lang bang masira ang magandang pamilyang binuo nyo? Mama, sira na eh. Hindi, Zelda, hindi pa sira. At huwag mo hahayaang masira dahil kapag nangyari yon, hindi lang ikaw ang masasaktan, kundi pati si Joy. Kung susuko ka,
hindi na ikaw ang Seldang anak ko. Dahil siya matapang at matatag at hindi sinusuko ang mga bagay na pinaniniwalaan niya. Kung mahal mo sila, ipaglaban mo ang pamilya mo. Huwag kang magpapatalo. Joy? Tay! Tay, miss na kita. Anak ako din, miss na miss kita. Tay, kausapin mo na si nanay para magbati na kayo. Para bumalik ka na sa atin kasi ayaw ko pag yung ako din naman, anak. Hindi ko gusto hindi ka kasama. Kaya lang, hindi kasi ganun kadali yun eh. Tay, anong mahirap dun? Pupunta ka kay nanay, sabihin mo, sorry, papatawarin ka niya. Tapos, ayun, bati na kayo. Ganun lang naman yun, di ba? Huwag kang mag-alala, anak. Susubukan ang tatay, ha? Magandang umaga po sa inyong lahat. Bukas po ay magbibigay ng talumpati ang mahal nating Mayor Enrique Rodrigo tungkol sa kumakalat na balita ukol sa kanyang pamilya. Iimbitahan po kayong makinig sa kanya bukas ito sa harapan ng munisipyo, alas 10 ng umaga. Maraming salamat po! Sweetheart! Sweetheart! Pumunta tayo dun, sweetheart! Maganda! Ay, wala tayong video ka. Bili kaya tayo isa pa. Halika. Ayan, bibili ka na naman. Ayoko na, mami, ha? Ikaw, video-video na naman yung naiisip mo, ha? Ayoko na! Mapapahamak na naman tayo niyan! Punta ka na naman. Eto! Ah, anak! Hey, isang lapad pa. Abigyan mo pa ako isang lapad. Kulang. Isang lapad. Matika! Isang lapad! Ay, naku, ikaw talaga. Yung huling lagok mo, hindi pa bumababaya sa sigmura mo. O-order ka na naman! Babaong ko! Baba, ano ka? Kinder? Recess? Nanay, bakit ha? Ha, to? Eh, kung ayaw mo eh! Sa iba na lang ako bibili. Kaya mo siya! Dito ka lang, ha? Dito ka lang, ha? Gusto mong malaseng? Oo, ako lalasingin kita. Halika. Thank you. Halika, dito. Basta huwag kang aalis. Dito ka lang sa amin, okay? Dito ka lang. Okay, sa pamanlapad, okay? Ah, mait-mait mo! Mait-mait mo, baby! Sige, ha? Kinista mo na lang. Thank you. Thank you. Thank you. Hoy! Hoy! Sweetheart! Sweetheart, thank you, daw, sweetheart! Oh, ngayon, mami, ayan. Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Sa paghahangad mo na kumita, lalo pa tayong nawalan. Tulungan niyo po ako. Kung ano ang dapat kong gawin para sa ikabubuti ng pamilya ko. Nangingibabaw po sa akin ang galit. Dahil niloko ko ng taong minahal at pinagkatiwalaan ko. Nalilito po ako. Sana po ipakita niyo sa akin kung dapat ko bang bigyan ng isa pang pagkakataon si Mario at ang pagsasama namin. Salamat po. Dami namang tao. Paano natin mahigit si Tita Zelda? Basta hanapin natin. Oo nga, tulog pa kasi ako kanina yung mali si nanay. Kailangan ko siyang makausap. Sige, tara na. Ito, mami, hindi pa talaga natin ko tatantan, ha? Ay, naku, kailangan masanay ka na, no? Sige na, abangan natin, Mayor.
Ayan na, kunan mo, Vitard. Mga kababayan, siguro naman eh, alam nyo ng lahat ang nangyari sa pamilya ko. Ako po'y humihingi ng pamanhin. Kami po'y tao lamang na nagkakamali. At sana naman po'y inyong maintindihan. Aliya, bakit mo ako iniwan? Bakit? Kasama nyo. Si Nanay! Si Nanay, kausap ng doktor! Tito Mario, kamusta na po kayo? Okay na ako, Santino. Kaya lang, merong medyo masakit pa rin eh. Ah, Joyn, dali lang ha. Kunin ko lang kay Nanay Zelda yung prutas. Dali lang ha. Tatay. Doon ka na lang. Tapos kami ni Nanay ang mag-aalaga sa iyo. Akala ko, Tay, mawawala ka na nun eh. Ayaw ko itong mawala. Huwag kang mag-alala, Tay. Pag ayaw pa rin ni Nanay na doon ka sa atin, kakausapin ko siya. Zelda, pati na po ba kayo ni Tito Mario? Ha? Nanay Zelda, kung magbabating po kayo ni Tito Mario, edi mas masaya po. Tingnan niyo po, masaya sila. Kung kasama po kayo dun, mas masaya. Alam ko, Santino, pero nag-iisip pa ako eh. Mas maganda po, isipin niyo na lang yung makakapagpasaya sa pamilya niyo. Eh, isang sagot lang naman po yun eh. Masaya ang pamilya pag kumpleto. Diba, Nanay Zelda? Oh, Mama! Saan kayo pupunta? Bibisitahin ko si Mario sa ospital. Ano? Bibisitahin niyo si Mario sa ospital? Oo. Baka sakali kung makita ni Zelda na maayos na kami ni Mario, eh magbagong isip niya at magkausap sila ulit. Oh my gosh, Mama, hindi ko kayo maintindihan. Nung dumating kayo dito, suklam na suklam kayo kay Zelda at kay Mario. Pagkatapos ngayon naman, pinagbabati niyo pa yung dalawa. You go through all that trouble for them? So, ano masama doon? Pamilya sila, Malena. And for your family, you'll do whatever you can. Kahit na ang ibig sabihin nito ay baguhin mo ang pananaw mo sa isang bagay o sa isang tao. I have to go. Lola! Yes, Iha?
Lola, pwede ko bang dalawin yung tatay ko? Mario? Kumusta ka na? Mabuti po. Hindi naman daw po malalim yung taga. Siguro, ilang araw lang eh, makakalabas na ako. Ay, mabuti naman. O eh, si Zelda, dumalaw ba? Opo, kanina po, dumaan sila ni Joy. Pero hindi po nagtagal. Kinausap lang niya yung doktor. Tapos, hindi din niya si Joy. Sana nga po eh, bumalik siya. Huwag kang mag-alala. Pakiramdam ko, babalik yun. Pero in the meantime, may isa pang gustong dumalaw sa'yo. May iwan ko muna kayo. Kamusta na ho kayo? Mabuti. Okay na ako. Stella. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang pagiging ama sa'yo. Pero sa nakikita ko naman, wala namang pagkakamali sina Malena at Enrique sa pagpapalaki sa'yo. Natutuwa ako. Papasalamat ako sa kanila. Dahil lumaki kang mabuting tao kahit ang wala ako. Stella, wala akong hihilingin kahit ano sa'yo. Si Enrique, siya na kagisnan mong ama. Sapat na sa'kin yung may pamilyang nagmamahal sa'yo. Tag-aaraw ka. Ikaw ang panganay ko eh. Gusto ko rin malaman mo. Kahit na magkahiwalayan na kami ng Tita Zelda mo ngayon, wala kang kinalaman doon. Hindi mo kasalanan yun. Hindi kita sinisisi. Stella, karangalan ko maging anak ka. Masaya nga ako kasi ngayon naiintindihan ko na kung bakit mag-anan loob ko sa'yo. Dahil nakuha mo ugali ng asawa ko. Zelda. Umihingi ako ng tawad.
Alam kong kasalanan ko lahat. Hindi ko inihinging pakinggan mo lahat ng... Mayot na. Hindi natin kailangan pag-usapan ng mga bagay na hindi naman importante. Ang importante ngayon, pag-usapan natin kung kailan ka makakalabas para makauwi ka na sa bahay. Mayroon, gusto kong pagtuunan ng pansin ngayon pamilya natin. Ikaw, ako, si Joy at sila mama. Pagkatapos ng lahat ng ito, natutunan ko na hindi na sa akin importante ang nangyari ng nakaraan. Ang importante sa akin ngayon, yung bukas. Mayroon, naisip ko lang, hindi ko kaya mag-isa. Kailangan kita, Mari. Kailangan kita. Kasi mahal kita. Salamat, Shelda. Father C, ang galing talaga ni Bruno. Di niya pinabayaan si na Joy. Tapos ngayon, pinagbati pa niya si Tito Mario at Nanay Zelda. Ngayon, hindi na malulungkot si Joy. Ganun talaga, anak. Di ba nga eh, yung sinabi mo dati. Kailangan lang ay... Magtiwala. Magtiwala. Correct. Akala ko kanina, mga fathers, lilipad yung itak na hawak. Oo nga. Andun ako sa may tindahan, tapos nakita ko yung mga tao, nagsisitakbuhan na lang. Kinabahan nga ako eh. Nandun pala si Santino. Buti na lang walang nangyari sa kanya. Alam niyo mga fathers, malakas si Santino sa taas. Ke bro! Amen! Amen! Chino! Sino yung kumakatok ng ganitong oras? Ako na, ako na. Doon sa may pintuan. Yun yung ipapakasal sa akin. Kayong lahat makinig sa akin. Isa lang ang objective nyo. Ang kuwanin ang anak ko, si Alexandra Juan, at dalhin siya dito.